Good morning, everyone. I am Marian Javel M. Labrador, and I will be your reporter for today about the visual rhetoric analytical methodologies. And before we start our topic, let us first analyze this quote by Orson Welles. It is create your own visual style, let it be unique for yourself and yet unidentifiable for others. The following are the initial steps that may be considered when conducting visual rhetoric analysis. The first one is take note of every single thing you see in the ad. Give careful attention to colors, objects, and all meaningful details. Tandaan ang bawat isang bagay na makikita mo sa ad. Bigyang pansin ang mga kulay, bagay, at lahat ng makabuluhang detalye. Next is identify the significance of the objects and graphics used. Ponder on why you think the visual designer chose to use that certain illustration. How does it appeal to your emotions? Tukuyin ang kahalagahan ng mga bagay at graphic na ginamit. Pag-isipan kung bakit sa tingin mo ay pinili ng visual designer na gamitin ang partikular na paglalarawang iyon. Paano ito nakaaakit sa iyong mga damdamin? The third one is determine the overall message. What is the ad's purpose? Tukuyin ang kabuoang mensahe. Ano ang layunin ng patalastas? And the last one is pinpoint the target audience. Are you the possible target audience of the visual? Ituro ang target na madla. Ikaw ba ang posibleng target na madla ng visual? Maaaring magbago ang mga panuntunan depende sa kung kanino gustong kausapin ng may akda dahil maaaring may iba't ibang tugon ang magkakaibang madla. I have here the three sites and modalities. The three sites are the production, image, and audiences, and the three modalities is technological, compositional, and social. Production or technological. The medium or material used to produce and design a specific image. Image compositional. The image itself, including the objects, text, color, style, organization of features on page, and graphics used that convey a particular meaning or message. Audiences or social. People who view the visual image since it can reach and can be seen by different kinds of individuals who are expected to be affected or persuaded by the visual rhetoric. Produksyon o teknolohikal, ang medium o material o kasangkapan na ginagamit upang makagawa at magdisenyo ng isang partikular na larawan. Image or compositional ang larawan, mismo kasama ang mga bagay, text, kulay, estilo, organisasyon ng mga features sa page at mga graphics na ginamit na naghahatid ng partikular na kahulugan o mensahe. Audience or social, ito ay ang mga taong tumitingin sa visual na imahe dahil maabot at makikita ito ng iba't ibang uri ng individual na inaasahang maapektuhan o mahikayat ng visual na retorika. How to write your visual analysis paper. Introduction. State the fundamental details about the visual image. Note that your purpose is also to make other audiences have a look at it. You may consider one of the following. First, tell interesting facts about the artwork or artist. Describe the visual clearly, but only to prompt the reader of your paper to also see it using imagery. Explicate the purpose of the image itself and or artist. Discuss the position or argument of the image. Panimula, sabihin ang mga pangunahing detalye tungkol sa visual na imahe. Tandaan na ang iyong layunin ay upang tingnan din ito ng ibang madla. Maaari mong isaalang-alang ang isa sa mga sumusunod. Magsabi ng mga kawili-wiling katotohanan tungkol sa likhang sining o artist. Ilarawan ng malinaw ang visual
ngunit para lamang maunahan ang nagbabasa ng iyong papel na makita din ito gamit ang koleksyon ng imahe. Ipaliwanag ang layunin ng mismong larawan o artist. Talakayin ang posisyon o argumento ng mga larawan. Thesis statement. Have your thesis statement at the end of your introduction or at the beginning of your body. Do this by analyzing the meaning of the visual image. You may consider the time of the designer when he created it or to whose time he created it for. Decide what sort of claim you are writing. Is the image stating a fact, posing a claim, inculcating values, or proposing a policy? And write your position or idea if you are in favor or not of the claim. Ilagay ang iyong thesis statement sa dulo ng iyong pagpapakilala o simula ng iyong katawan. Gawin ito sa pamamagitan ng pagsusuri sa kahulugan ng mga visual na imahe. Maaari kang isaalang-alang ang oras ng taga-disenyo noong nilikha niya ito o kung kanino niya nilikha ito. Magpasya kung anong uri ng pangaangkin ng iyong isusulat. Ang larawan ba ay nagsasaad ng isang katotohanan, nagpapahayag ng isang paghahabol, nagtanim ng mga halaga o nagbumungkahi ng isang patakaran? Isulat ang iyong posisyon o ideya kung pabor ka o hindi sa claim. Body. Discuss your ideas and thesis statement with supporting evidence based on the visual image. Make sure to understand the elements of an image. State your claim. Describe the visual composition based on the arrangement of the features. You may examine the directional terms such as layout, balance, and backgrounds. Directional terms like juxtaposition, when two objects are put together to show association and relevance. Contrast, when putting two different objects together. Focus on what you see first when you first look at it, which is usually at the center of the visual. Frame when analyzing the edges of it, including the crop part and margin, and vector or some lines on the visual that your eyes follow unconsciously to move in a different direction. Talakayin ang iyong mga ideya at thesis statement na may sumusuportang ebidensya batay sa biswal na larawan. Siguraduhin mauunawaan ang mga elemento ng isang mensahe. Sabihin ang iyong claim. Ilarawan ang biswal na komposisyon batay sa pagkakaayos ng mga tampok. Maaari mong suriin ang mga terminong pangdireksyon tulad ng layout o balanse. Gamitin ang panuntunan ng mga ikatlo alinman sa patayo o pahalang. Mga terminong pandireksyon tulad ng juxtaposition, kapag pinagsama-sama ang dalawang bagay upang ipakita ang pagkakaugnay at kaugnayan. Kaibahan kapag pinagsama ang dalawang magkaibang bagay. Tumuon sa kung ano ang una mong nakikita noong una mong tiningnan ito na kadalasang nasa gitna ng visual. Frame, kapag sinusuri ang mga gilid nito kasama ang mga crop na bahagi at margin, at vector o ilang mga linya sa visual na sinusundan ng iyong mga mata nang hindi sinasadya upang lumipat sa ibang direksyon. At color lighting at texture techniques na nakakaapekto sa mood ng mensahe tulad ng maliwanag, madilim, pastel o hubot-hubad at madilim na kulay. Liwanag man ay matapang, payak, malabo o ang texture ay magaspang, makinis, organiko, geometriko o linear. Color, lighting, and texture techniques that affect the mood of the message, such as bright, gloomy, pastel or nude, and dark colors. Whether the light is bold, plain, shadowy, or the texture is rough, smooth, organic, geometric, or linear. Have confidence with your own eyes and trust your description even before you research on the history of the visual. Determine the genre of the visual image, advertisement, book, cover, graphic art, film, painting, signage, campaign poster. Explain the relevance and role of the text to the visual. Highlight the appeal to logic,
emotions, or character of the designer. Explain whether there is a cultural aspect involved. Narrate briefly the story that the visual conveys. Tukuyin ang genre ng visual na larawan. Halimbawa ay ang advertisement, book cover, graphic art, film, painting, signage, campaign poster at iba pa. Ipaliwanag ang kaugnayan at papel ng teksto sa visual. I-highlight ang apela sa lohika, emosyon o katangian ng taga-disenyo. Ipaliwanag kung may kasamang kultural na aspeto. Isalaysay ng maikli ang kwentong ipinahihiwatig ng biswal. Conclusion. End your analysis by concluding or giving a fascinating or motivating fact rather than giving a summary or repetition of your claim. Tapusin ang iyong pagsusuri sa pamamagitan ng pagtatapos o pagbibigay ng isang kaakit-akit o nakakaganiyak na katotohanan sa halip na magbigay ng buod o pag-uulit ng iyong paghabol. Remember, visual rhetoric is never plain. It is always designed through personal experience, innovations, and meaningful knowledge or sentiments of a person. Therefore, critical analysis to visual rhetoric is necessary. There are many methodologies in conducting visual analysis, debating on what aspect to focus on to come up with the most accurate meaning the designer wants to deliver to his audience. Thus, what matters most is when one makes meaning of something that he once thought of a meaningless. Ang visual na retorika ay hindi malinaw. Ito ay palaging idinisenyo sa pamamagitan ng mga personal na karanasan, pagbabago, at makabuluhang kaalaman o damdamin ng isang tao. Sa makatuwid, kinakailangan ang kritikal na pagsusuri sa visual na retorika. Mayroong maraming mga paraan sa pagsasagawa ng visual na pagsusuri na nagtatalo sa kung anong aspeto ang pagtutuunan ng pansin upang makabuo ng pinakatumpak na kahulugan na gustong ihatid ng taga-disenyo sa kanyang madla. Kaya ang pinakamahalaga ay kapag ang isang tao ay gumawa ng kahulugan ng isang bagay na minsan niyang naisip na walang kabuluhan. And that ends of my report. Thank you and God bless.